Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Okay, so actually meron akong pina-brake band, clutch band ito. So at first, yung after band, ang size niya is 6mm. So what I did, so I sand it and grind up to the level of 5mm. So I measured it against dito. This is new clutch. So sinukat ko sa dyan based on yung ito, yung panukat na yan. Okay, so yung caliper na yan. So binansi ko siya rito because yung nakakabit dito actually bago lang to, new. I just recently placed this clutch, so walang kwenta siya. So I think kaya pala ganun kataas. So high RPM yung binili ko, it is 8,000 RPM. So at first ganun nga. Okay, so I made a long ride the other day, so nagulat ako, ganito na siya. So I'm going to use the 7,000 RPM clutch spring galing sa DDM. Okay? So ngayon, ayan, titignan natin yung experiment tayo ha. Hindi ko ikakabit yung original goped. So ang ikakabit ko is yung kinlatch band ko. So titignan natin kung gaano ka-effective to. Okay? So pag okay siya at masarap siyang gamitin at matagal siya maupod after isang long ride, then paulit-ulit na lang tayong gagamit nito pa clutch band. So total may spare akong isa, so ang kailangan ko na lang is yung spring. Alright, so kabit natin to. Okay, so balik na lang natin mamaya. So yun nakabit na natin yung clutch and tignan natin ngayon kung ano ang takbo at ang resulta. Okay, balikan uli natin. So medyo makapal pa yung clutch ng konti. Mauupod yan. Konting-konting millimeter na lang yung kapal niyan pag ganyan. So I test ride. So sliding siya. Well, hindi siguro pa pantay yung clutch sa pagkakaliha ko. So masyadong mataas na yung RPM bago siya tumakbo. And I think clutch rebond is not
recommendable. So I'm going to install the original goped and see how. So pag nakahang siya, yung in-start mo, okay lang. Sumusunod, masyado nga masikip dahil tumatakbong ano. So ngayon, nung nilabas ko, ang taas na ng RPM, ayaw pa niyang tumakbo. So palit ulit tayo. Okay? So ilalagay na yun natin to. Ayan. So pinalitan na natin ng ano, original na clutch spring kasi ito actually kaya kanina matagal siyang mag-respond, yung baga nadidelay siya kasi hindi siya pantay. So ayan lang ang upod niya. So ibig sabihin doon lang siya tumatama, kaya doon siya umaandar. Pero once na lumapat na yan, definitely maganda na yung takbo niya. Isang bigay lang, andar kagad. Kasi ito lang tumatama sa kanya kanina eh. Kaya pag umiikot siya, ang tagal, ang bagal. Kailangan upudin mo pa siya. So, siyempre hindi tayo makapagantay, wag nang ganon. So, meaning, kung perfectly na nasand mo siya na pantay, ay isang salpak po, andar lang yan. Oo. Since na hindi na tayo makakaantay para pumantayan, meron naman tayong isang spare. So, nilagay na natin. So, test drive natin. So, dito muna tayo. Ayaw kaya pala. Sorry. Kaya pala ayaw. Sorry. Ito nung higat mo. So, nakalimutan na dito. Mukhang tanga lang yun, no? Tukod natin pa. Ayan. Gamitin natin. Ayan. Okay. So, let's go. Bomba. Chok. Tanggal chok. Kabit ngayon natin. Okay. So mga ka-hyper, mas okay talaga kabitan mo ng original. Sibat ka agad eh. Okay. Right. Adjust natin yung minor. Pero sakto lang yung minor.